Yan, pupunta ako ng park guys. Maghihintay ako kung anong oras babalik yung matapos yung nagsasaya ng ballet dance Golden Gate. Dito daw may park na dito. Dito na lang ako sa park kaysa doon ako sa init maghintay. Diba? Taipo market. Ay, oo nga. Ngayon ko lang to nakita. Ganda ito, oh. Yan, yung building, maganda siya. Yan. Yung na to, baliti. Ito siya. Oh, yun, ito yung park na sinabi. Yun. Park ng Taipo. Maliit lang siya na park. Buti dito. Yan. Mainit din. Wala naman ibang tambayan. Mainit. Yan, park pala to. Yan, ganda. So, sa mga building guys, ang haba. Okay. Laman akong pambili ng pang market. So, dito lang ako. Diba? Gala-gala pag may time. Yan. Maliit na park sa Taipo. Asan ba ako, be? Gala lang. Ikot-ikot. Yung ikot-ikot lang pag may time. Yun. Yun siya. Doon sa kabila. Underpass. Yan. Samahan niyo ako dito guys. Maglakaw-lakaw taba. Ayun. Yun siya. Super ganda. Ang ganda ng view. Mainit kasi. Kaya dito na lang tayo sa maliit na park. Ay, may kalapati. Hello, birdie, birdie, bird. Yan. Ganda, no? Ayan. Nasaan na si Ibon? Lumipad. Ibon ng may layang lumipad. Oh my God. Asan ang ibon? Hello, birdie, birdie. Mag-asawang ibon. Eh, ganyan siguro ang true love ko. Matatagpuan ko na si true love ko, no? Babae at lalaki yan, eh. Hello! Yan. Sagutin sila. Hi! Hi, Miss and Mister! How are you? Birdie, tingin din siya, oh. Hi! Hi, I don't have any food. You go find the food. Ha, ang kalapati. Naglipad na. Natakot. Baka kakatayin ko sila daw. Ay, ay, ay. Ayan. Dito. Maliit lang pala ito. Ito ako. Nagikat-ikat. Ayan. Gumagawa lang ako ng aking video. Ayan. Maganda pala dito, no? Ngayon lang ako nakapunta dito. Buti may kabayan nagsabi, punta ka doon sa kabila kasi ganito, ganyan. O, diba? May mga pambot. Pambot. Ayan, may mga lancha. May lancha. Oo, ayan, oo. Tapos, yan. Punta tayo doon. Yan, may bus. Yan. Lakad-lakad pag may time. Wala, naglakaw po, oh. Ayan, ang ganda. Taipo Arts Center. Yun, nasa NTR lang pala ako. Kauris. Alam dito. Hello, ibon. Nandaling ibon. Ibon. Ay, nga ibon. Ibon. Look, may lipat. Yeah. Ayan. Yung pala eh. Yung pala eh. Ano yun? Ayan, mga maraming boat. Nagtago sila kasi may bagyo. Ayan siya.
Yan. Daming kalapati. Si kalapati. Kalapati. Yan. Susu. Ang ganda no guys. Ganda siya. Oh. Lakad-lakad lang pag may time. Maglakad-lakad tayo pag may time. Parang Pasig River to ba? Nakita ninyo na Pasig River. Kung dito. Ang ganda, no? Ito yung type po pala. Ay, kaning di talagan ba? Maganda dito. Ayan. Sige lang. Laag ta. Diri bang dapita. Kay bisan og kanang ko dili siya nakakasawa ba? Hindi siya nakakasawa kaya ang dahon nila buhay na buhay ang green. Mga buildings, water nila. Yung water nila itim-itim. Itim, madumi ang tubig. Ayan, may dito. Ayan guys. Ang ganda ng bulak. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ang ganda ng kulay, no? Ayan. Lakad-lakad lang tayo, guys. Nakita niyo yung bulakan. Orange. Ayan kasi siya. Ayan siya. Maganda ang petals. Diba? Ayan. Ang ganda ng petals. Pag may tanin lakad tapos balik lang. Dakuyog ta guys, maglakad. Yan. Maganda din naman dito sa New Territories kasi noon nasasanay ako sa peak palagi. Ngayon dito na tayo sa New Territories. Ang bird na tayo, mga bird hindi lumilipad. Hindi lumilipad. Hindi siya lumilipad. Anong kahoy na to? Parang halaman to sa amin. Yung ganyan ba guys, oh? Meron din pala sila dito ganyan. Halaman, herbal. So, balik na tayo guys. Samahan niyo akong magbalik-balik dito. Init. Yun ang harapan ng building. Maganda ang mga building. Okay. Hindi pa lumipad si bird. Ayan. So mamaya i-edit ko to, i-upload ko sa aking channel. Mag-enjoy lang kayo guys manood sa aking video for today. No? So, ang daming ibon dito. Ibon kalapati ba? May puti na kalapati, oh. Hello, kalapating puti. Ang cute. Hello, kalamit akpon ba? Kalamit akpon. Gutom sila. Nag-abang ng ayan. Ayan, sige. Nakatulog ako kanina guys. Basa ang buhok ko. Buti ka mo nakapagpahinga ako. Init. Lakad-lakad lang ako kunti kasi maya pag lalabas na rin. Yan ang aking outfit for today. Today. Hintay.
May tae man tuskuan. Dito tayo. Nasa tae? Ito. Maghintay lang tayo ng ilang minuto kasi 4:15 pa ang labas. So dito muna tayo. Maraming salamat pala sa mga taong sumusuporta sa aking channel. And thank you for watching. God bless sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Press notification for the next video. Bye guys! Yeah, there is a helicopter. And then, ito yung papuntang Taipo Market. Dito yata. Yan ang shortcutan. Yan. So, yan sa kabila. Sobrang ganda, no? Ang mga building. Tingnan mo. So, alis na tayo guys. Punta na tayo doon sa ating determination. Yan. Ang ganda, no? I-edit ko to mamaya. I-edit ko to mamaya. Yan. Sige, nagmuni-muni yun ang mga bird. Baka taihan ka si bird. Birdie, birdie, bird. Tulog si Lolo. Yan ang kanilang mga tingnan nyo. Yung kanilang bangka ba? Ganyan ang bangka nila. Ay, may ibon, oh. May ibon yan. Yan, may ibon. Yan. May ibon yan. Nangunguha ng isda. Isda. Yan. Parang Pasig River. Parang ganun. Yan, oh. Parang ganun. Ganito nga. Madumi kasi siguro dahil sa Baguio. Yan. Pero malinis ito. Tinatago yung kanilang mga sasakyang pangdagat. Kasi may typhoon, kaya tinatago nila yung kanilang sasakyang pangdagat. 3:42 pa. Yeah. Oh. Yan. Yan. Dito tayo sa Kadamuhan. Ang ganda, no? Hindi nila nilinis yung nila, yung garden nila. Pero maliit lang siya na garden. Yan. Ganda ng itong punong kahoy na to, herbal. Meron dyan sa atin sa Pilipinas. Ganito. Okay. So, dito tayo sa yung bridge sitting out. There. Dito lang ako naglalakad kasi walang ibang maupuan. Mayroon naman doon pero siya tawag nito mainit doon at ayaw ko yung sobrang display sa mga tao. Yun yung mga building nila. Pasilan kung doon ka sa taas, kadelikado ba? Tingnan mo, may mga party na yung building nila, no? Ang ganda ng mga building. Very high. Tara, okay. Tara na. Wala ko sa paligid. Paligid nagmuni-muni. Yan.